Sabi mo kasi Pero alas pag 3. kayo na ni Rio, minsan bagal-bagalan niyo yung takbo. Para medyo matagal-tagal kayo makakapot sa office. Si Rio. Ilang mo muna yung makbang-bang ni Horta. Kogyo Pwede Village. makabalik si Rio eh, no? I know I would be nothing without you. Kogyo na yata to ano ma'am din. So lean on me whenever you Sa have Red Seas to na yan. my dearest friend. Malayo pa ba? I love you more than I can. Nagawan? Malayo pa yun. Kaya dapat talaga sasakyan natin pang ano dito. Hindi naman sabi na maliit natin to. Kasi sobrang laki na nga. Sobrang laki sa dalawa. Yung bintana yung ino-open. Kogyo, Antipolo City. Ayan, matraffic na rin pala rito. Dapat pala, ma'am Ned, kung ang Antipolo, kung marami, yung driver na hindi na nag sa shuttle, ano, sasabihin niya sa akin, oh, mayroon tayong Antipolo 4. Yun nga sana po yung plano nila mag-bet. Hindi na ako magsa-shuttle. Nung wala ka sige sabi natin na pag nawala na yung shuttle, mas madali mapupunta. Kasi hindi maghahabol yung driver ng pauwi. Oo. Kasi may OT naman kayo. Hindi pagtatabo yan. Uwi na tayo. Sige, umuwi ka na. Lumayas Kasi ka na. yung sabi nila dati nakaka-adik daw. Eh dati wala namang shuttle. Ano, 5 lang tayo. Okay, hindi natin na. Aalis na ako, hindi natin natalo kasi Mang Pino. May binibit kaming record eh. Eh, pa- Ang limang napuntahan sir, kami 5 lang. Eh, paano sila? Wala naman shuttle noon. Oo, wala. Tapos yung kumpara. Oh, hindi pwede yun. Walang comparison. Oo, pwede naman sa download ko. Mas madami ng driver, di ba? Dapat sana yung isa, kahit isa lang. Oo. Ah, Ako na regular, hindi na ako mag-overtime. May MC naman eh. Wow, big bike! kaya mo, ganda. Malapit mo pala sa kanila, oh. Yun yung bus ng car. Sa tingin mo magkano ang singit yan sa tricycle? Mga 100 yun. Pwede na yan. Libre naman yung... 20k naman yung mga ano mo dapat mindset ng mga ano natin? Yung 20k, parang bonus na lang. No? Katulad ni ano, natutuwa ko kay Sir Victor. Oo, yung nag-withdraw siya. Putik, ang dami niyang inano. Nasa 6k hindi na mo ano niya. Ayan, basta ulit niya. Diyan na lang siya mamili. Mas mura dyan, di ba? Kaya, di ba, sir? Sinabi nga na, depende. Him. DSS Tondo. Tondo! Hindi siya, kasi ba na Tondo yan. Alam ko si may so good, sir. Sir, pangalan niya. Hello, nakitabi na lang po yung cellphone ko sa ano niyo, sir, para pag tumawag sila, masagot niyo agad. Ayun yung iglesia, sinasabi niya. Yes! Yan, malapit na. Ito sir, pag kasama ka kailangan ma'am, pag nag-ano ka din, nagpupunta sa home visitor sila. Minsan, Eh, yung parang hindi na si Ronald lagi ang driver nila kasi wala na siya. wala na si Ronald. Ayaw na pag-drive sa DLWC PRT. Ewan ko, tanong natin mamaya. Sa
Seattle. Kaya nga, ayun nag-driving kasi wala na siya. Ito na, clear siya. So, na naman. Ayan, dami na. Ang dami nilang anak. Bakit siya naputulan ng kamay? Anong trabaho niya dati, ma'am? Ano po? Motorized messenger. Ah, okay. Tapos sir, yung company niya daw before na ibenta. So yung company na pinapasukan niya ngayon, kung tuturing mo rin daw, yun pa rin naman daw pinapasukan niya. Nagbago lang ang pangalan kasi na-acquire na ibang company. Pero ngayon sir, ang work niya na office na lang. Ah, di ba? Ayan na. Ayan na, inarawan. Ayan yung inarawan. Tawagan na natin siya. Saan ang inarawan? Ayan po, ayan sir. Oh, Ah, ayun. Ito naman, nakikita na laki-laki. Ano ba yan? Ano ba yan? Dilat-dilat ang mata. Baka yan ang PSS to. PSS to. Ah, ito rin yung simbahan, ano? Barangay Inarawan. Nandito po kami. Nakasulat. I love Inarawan. Dito na lang muna tayo sa tabi, sir. Ayan. Hello, sir. Sir, nandito kami sa may tapat mismo ng simbahan. Nakasulat I love Inarawan. Ilang ano daw, meters pa. PSS. Okay po, sige po. Thank you po. Malapit na po kami. Okay po. Okay po, thank you po. Lechon manok. Eh kung maraming litsong manok dito, patay tayo nito. Patay tayo. Bakit? Ayaw nga. Pagkadami. Lahat tayo into tayo. Gusto-gusto. Puso-puso, Sampaloc, Laguna. Oh, Laguna na. Ano pala ito eh? Dito kaya, nakalaguna tayo. Iikot na naman tayo, ma'am din. Saan? Yung buso-buso, sabi mo nung naalala mo nung nagkuhan tayo. Puso-puso. Ay, yung ano, yung para mapunta na tayo sa dulo ng walang hanggan. Oo, yun. Ay, naku, buhay driver, buhay social worker, kung saan saan pinapadpad, kung saan pinapadala, kung saan gusto yung dalhin. Ano ba yan? Andito tayo ngayon, papuntang buso-buso. Pangalawang iglesia ni Cristo na to. Oo, yun. Bakit iba kulay na? May hindi kaya sa video. Breakaway. Doon, ayan, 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 lechon manok yan mo. Pero sabi niya, PSS Toda. Okay. Ay, baka doon, doon. Hindi ko tanong ng jeep. Ayun, nagano siya, oh. May jeep na lumabas. Saan ba? Saan? Ayan po. Tapos, saan yung PSS Toda? May paradahan yan. Soda, where's the Toda? Ayan, dito na tayo. Boss, saan yung Tesis Toda? Tesis Toda. Ayan. Ah, dito. Salamat! Thank you. Sa highway lang yun, pilahan. Hindi ka galit. Malapit niya po ang sinagot kayo sa inyo. Ano yung talima ka? Ako sa kanya. Hindi ko alam. Ito yung talima ka. So, naman maganda po guys. Andito na po tayo sa Talipapa. Ito lechon manok. Tapos- Ang dami pala lechon manok. Ang daming lechon manok, ah. Sinabi ko niya, ano sa inyo. Tapos walang mga paradahan doon. Ako paparada sa highway. Iwanan ko kayong dalawa. Sa gitna po. Gosh. Talipapa, ito yata Talipapa nila, no? Oh my goodness. Gate 1. Pag mali ito, babalikan ko yun doon. Doon yun po parada sa may ikon eh. Sa may basta. Yung binili natin yung tricycle na yun eh. Far. Ay, alay, mamaya ka na po tumawid. Buhay driver, kung saan saan nakakarating.
Ayan, nasaan na kaya yung ating client dito? TSS Toda na yan. Pinakay ka lang ginto. Nasa highway lang pala yung TSS Toda. Ayan, TSS mo Ayan. to, yung yellow. Tanong mo nga yan, TSS Toda. Nakasunod sa tricycle. Na-tricycle. Tricycle lang kasi. Ayan. Ayaw tayo padanin eh. Ano sa subdivision kayo, sir? Ayan, pakaliwa. Pakaliwa at saka kanan. Sabi, niloloko ko ako si Joel. Dito po, may mamaparkingan tayo, sir. Mabilis yun. Ayan, Ito tala. lang yung talipap. In real, talipap. Ito ang talipap pa, sir, ano? Oo, hindi pala yung una natin. Ikaw, Nika. Ikaw, linil. Kung maalis na kaalis ka na, nililigaw mo kami, ha? Ganyan kasi di. Oy, tama naman si Joel. Kaliwa, sir. Okay. Ay, pakyat. TSS ko ah. Hello, nanay. Padaan po. Ano po meaning ng TSS? Toda nila po. Toda. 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 Tropang toda. Ah, dito. Dito po. Sa print. Teka. Yan. Alanganin eh. Pwede Ito net na lang. Dito na lang. Pwede po. Magpapaikot ako doon sa taas, ha? Pwede po doon. Nakataas na lang po. Okay. Sir Joel. Ayan, andito na tayo ngayon sa area ng client natin sa may Antipolo. Ayan, at nakita na natin siya doon sa kanto pakalat-kalat. Ayan, magmamaneuver lang tayo rito kasi palusong yung area na yon. Makikimaneuver muna po. Andito tayo ngayon sa may bill under the administration. Ay, ano ba to? Makikiikot lang kami rito. Ayan. Balik na tayo. Doon tayo paparada sa may nakapitin na paradahan. Ayan. Saan kaya tayo paparada dito? Dito na lang. Ayun, nasa Eskinita pala sila. Maraming salamat po sa mga sumusuporta. Nandito na po tayo ngayon sa Antipolo.